So ngayon po, nandito po ako sa terminal kasi magbabayad po tayo ng tubig. Excuse me sir, magbayad tubig. So, thank you po. Okay, wait so nandito pa tayo ngayon. May bibiliin muna tayo. Ewan ko na kung masusurprise ako kayo sa ano na to, sa video na to kung saan tayo papunta. Pagkatapos nito pupunta tayo ng Prince kasi may bibilin tayo ng mga gamit. Tala, let's go. Ay, may tao dito. Ha? May tao. Si Troy. Troy? Oh. Troy! Kinam do baligya ice cream deh. Ice cream? Oh. Saan mo ba ito? Oh. Dah, yun mo mga deh. Troy! Sana! Ice cream? Ice cream? Oh. Ako balik ice cream? Oh. On cam. Ako na may video. Oh. Yo do. Yo, what's up mga kampi? So, Kita palit ng siya ice cream. ha? Ako daw 800 subs na bitaw ka. Buang. Dali. Diba? Ha? Dala ako. Buang ko. First time yun ako kasundari. Permit. Yuwa kayo. Doggy. Don't bite me. Wait sa. So, dito tayo ngayon. Sa kaso surprise visit to eh. Ewan ko. Nabulol ako kung anong sasabihin ko kasi ang plano ko ay surprise ko. Surprise lang tayo dito. Boy, saan si Troy? So yun mga kampi at dahil lang 800 subs na siya, so ito yung regalo ko sa kanya. Queso ice cream. So, ice cream. So, dito lang ako mahilig sa ice cream pero bibili na natin. Wala tayong choice. Saan si Troy? Nandun sa kwarto. Mukha mo ba? Mukha mo. So guys, subscribe nyo channel ni Edgar Bungi. Oh, So subscribe kayo mga kakampi. Oh. Help me reach 500 subs lang oh, muna. ana. Gagawin natin yun guys. Subscribe kayo mamaya. Pangat tayo, pangat. Pangat. A few inches later. Salamat. Big arms. Bye-bye. So yun po mga tropa, yung next na pupunta natin is Prince. May bibilin tayo ng mga pagkain at gamit. So tara na. Kasi sobrang init na dito. So ngayon, papunta pa tayo ng Prince. Naglalakad na lang po ako kasi gusto kong ma-park yung maayos na sa motor ko. Kaya let's go! So ngayon, ang hirap po mag-video kasi bawal raw po sa loob. Kaya paigigin na muna tayo nito. Papahirapan na to. Naghanap. Ayun yung mga biskuit ya. Thank you ya. Enter the receiving area, please. So may pera ako.
May konting pera naman ako, pero kasya na to, last ko na lang to. Last ko na, ano to, konting pamiliin muna. So, di na po marami yung mga biscuits ko. Kaya pahirapan na talaga to. Para may makain naman tayo. Ito, para makain naman tayo sa pag-edit nito. Lagot talaga ako nito pag dito kasya. Hello po, for Cooper in charge. Cooper in charge on our daily basis. Sis, may pwede. Balikan na ako na. Ako 400 eh. Oh, okay na. Bilhin na to. So may isa pa tayong hinahanap guys. Yung cord. Gusto nila mo yung cord para sa diesel camera, para ay cord lang. Sa klase nga cord? HDMI cord. HDMI, hala, dili ra ba may karili sa HDMI kay wala may guan, barcode. Subscribe na lang nyo vlog na, ay naka-vlog nyo. Makita na nyo Batang M ang channel sa YouTube. Ah, nagbat-vlog. Vlog mo? Oo. Wave ya, wave. So wala po yung hinahanap natin. Walang wala tayo. Ano te? Wave te. Subscribe, Batang M. Batang M. Batang. M. Oh. Kapit na tamag. Mubod lang. So ito, gusto ko sanang bilhin to. Bibilhin na natin. Kaya ma'am. So ngayon po, at tapos na lang kabili. Ito. So maghahanap na muna ako ng HDMI, baka nandito. Would be happy. Sis, may ano mo eh, HDMI para camera ya. So, yan yun na size. So ngayon po, dito po tayo nakabili ng HDMI. Ang hirap po hanapin kasi order na lang tayo. Ha? Ang init po talaga. Uy, kumasya. Hindi kasya. Tapos, solve na problema natin. At, so off na muna ako kasi guys, magdadrive ako. Uuwi pa tayo. Kasi baka maabutan tayo ng ulan. Much later. So ngayon, kakarating ko lang. Basang-basa ako, putik. Oh, di ba? So tuwang-tuwa naman yung mga yung pinuntahan ko, tuwang-tuwa sila kasi may dala daw akong camera. So, shoutout kay Princess Lar at saka iba pa. Nakalimutan ko na yung iba. So sa ulitin, tatapusin ko na. Don't forget to like, subscribe, leave a comment mga tropa. 800 subscribers na tayo. Ha? Pasensya na po, kakauwi ko lang. Medyo magulo pa yung ano ko. Basang-basa na ako. So tatapusin ko na. Ha? Sa ulitin, sa susunod naman na vlog. Ha? This Batang M out.